So, top 5 apps. Bakit kailangan mo ng fiber internet connection? So, number 1 is for social media. Social media, sa panahon ngayon, kung mabagal na yung internet mo, mabagal na yung mag-load yung picture. Yung video, putol-putol. Kaya ngayon, kailangan mo ng fiber internet connection. Sa fiber internet connection kasi, meron kang ganito. Ito yung tinatawag na optical network unit. Tapos, yung signal papunta sa internet, dito na siya dadaan sa fiber cable. Ito, papunta na yan sa internet service provider. So, social media, yung number 1 na gagamitin. Tsaka, pag meron kang tawag, kailangan mo ng interview abroad. So, video call. So, sa video call, pag naka-fiber internet ka, hindi ka na dependent sa mobile signal. So, dito na dadaan ulit yung internet connection mo. Mas okay, mas stable pag ganito. Kasi dati, pag umuulan, yung signal ng data is naapektuhan kasi raindrops nga, apektado. Kaya pag ganito na, yung fiber internet ka na, hindi ka na problema sa mobile signal kasi dito ka na dadaan sa wireline or fixed network. Okay? So, social media pag mag-interview, so video call. Number 3 is kung gusto mo ng update na balita. Kasi ngayon, yung mga news outlet is nasa YouTube na, nasa Facebook na, nagla-live na sila using the social media platforms. Kaya, dun na ka rin dadaan sa internet connectivity dito sa fiber cable. Okay? Then, number 4 is kung kailangan mo ng update sa weather. Kasi ngayon, meron na silang weather na mga website para sa weather forecast. Unlike before na andun pa rin tayo sa TV at radyo. Sa ngayon, gamit na natin yung internet. Doon na website, real-time pa yung makikita natin kung may bagyong pararating, maulan, or sunny ba. Kaya yung kagandahan pag meron kang faster internet connection. Number 5 is Internet of Things. So, kung wala ka pang IP camera, meron akong video na nag-explain ano ba yung IP camera. So, kung gusto mo ng gwardiya sa bahay, meron kang camera na nakakonect lang sa Wi-Fi kahit saan ka sa world. Pwede ka nang manood ng live video galing sa camera nun. So, yun yung isang advantage. By the way, marami akong napansin na nanonood sa channel ko pero hindi naman nakasubscribe. Paki-like na lang po and pa-share sa mga subscribers natin dyan kasi para rin sa kagandahan. Yung knowledge sharing sa channel na to is hindi siya. So more of awareness lang yung gusto ko iparating na meron na pala tayong produkto or connectivity na available na mas mura. Sa halagang 699, meron tayong G-Fiber prepaid. So, prepaid po yon, hindi ka committed na magbayad monthly. Kung meron ka lang pera sa halagang 699, then 30 days unlimited internet sa 100 Mbps na speed. Napakabilis na nun. Pwede ka nang mag-work from home, mag-video calls sang abroad, manood ng high quality YouTube videos, YouTube movies, and HD. Kahit 8K movies, kayang-kaya yung 100 Mbps. Okay? Kaya, yun yung mga top applications na I think yung kailangan nyo na maka-fiber prepaid. Pag nagti-TikTok rin kayo, nag-upload, mas mabilis mag-upload pag content creator kayo pag naka-fiber internet connection. Hindi na siya katulad ng dati na isang video mag-upload ka pa ng ilang minuto. Kaya sa fiber, yung 5 minutes na video mo, i-upload mo lang rin ng less than 5 minutes based on my experience. Okay? So, huwag niyong kalimutan, meron akong referral link kung gusto niyong mag-apply ng fiber connection. Make sure it's a Globe Fiber prepaid para mas sulit
yung internet connection. Alright. See you around, guys. And yeah, Globe Prepaid Fiber. Referral link sa baba.